Cherry Mobile S8 FRP bypass Google account problem. So, una nyo gagawin, connect nyo sa Wi-Fi, lagyan nyo ng SIM card. Dapat meron siyang mga nakasave na contact. Okay? Then, mga history niya kasi ay update phone. Kahit pa yan ay update mo at i-download mo to, wala pa din. Ang gagawin lang natin ay diretso na tayo sa bypass. Yan, sundan nyo lang to. Ito, example, ito kayo sa text, then www.google.com. Send yan. Then yan na. Close text o kaya youtube.com. Yan, ito ka pupunta. Then punta ka sa Apex Launcher, APK. Then download mo lang tayo matapos. Lang. Okay. Tama lang dyan. Yan. Tayo matapos. Ito'y para lang sa mga sa mga walang CM2 dongle, sa mga walang tools. So pwede naman nating kamayin para hindi mapanis. Ito yung basic tutorial lang para sa mga medyo nalilito. So ito'y tulong na rin sa mga sa mga naghahanap ng solusyon, ng mga walang pampagawa, gusto makatipid. So try nyo na lang po mga sir ma'am kung paano masolusyonan ang inyong problema sa cellphone. Kasi po kalimitan, pag naglagay kayo ng Google account, kinakalimutan nyo na. So napapasarap na ang gamit hanggang sa makalimutan nyo ang password. Kaya pag nag-reset po kayo ng phone, ganun po ang nangyayari. So lagi kong pinapayo yan sa customer ko pagka nagawa ko na yung cellphone, para maiwasan nila yung ganong problema. So, may nakasave na akong files dito sa SD card, sa OTG ko.
tagal basahin. Tagal basahin. So yun, lagi kasi ako may backup na APK files. So ito yung mga ginagamit ko. Try ko tong 8.9. Hindi naman yan, basta makapasok na kayo sa browser, mapasok nyo na yung system, pwede na yan. Kaya nang bahalang dumiskarte kung paano nyo magagawa yan. Ayan, ibig sabihin, pag nag-install yung Google Account Manager, pwede na siyang install na ng ECFRP bypass. Then yan, yun lang, wala akong internet. So yan guys, connect na sa wifi. Wala ang aking internet, ba't tayo mag-connect? F5 C7 E6. Install nyo lang yung pag nakapasok na kayo sa Apex Launcher, installan nyo ng Google Account Manager. Ayan, installan nyo ng Google Account Manager. Wait, new folder. Google Account. So yan, pagka nakapasok na kayo sa Apex Launcher, installan nyo ng Google Account Manager ng 8 tsaka 9 kung alin na magkakaigit. Then after na ma-install nyo, FRP bypass. So easy lang yan, basta mag-ready lang kayo ng SD card or OTG. Babasahin yan. Basta makapasok lang, ma-install nyo lang yung Apex Launcher. Then try natin so ayun, restart. Okay na. Ayan.